Hello mga kakusina at sa lahat ng mga kababayan natin dyan saan man sulok ng mundo, kamusta po kayo? Ito pong muli si Mami Chocco, ang inyong kusinerang Bulakenya. Today, isa naman pong masarap na panghimagas ang ibabahagi ko sa inyo. Ito ay ang Ube Tikoy Roll na pwede nyo rin pagkakitaan. Kaya tara, umpisahan na po natin. Ito na yung mga ingredients na kakailanganin natin. Heto na mga kakusina at ready na ang ating masarap na panghimagas na Ube Tikoy Roll. At sa mga kamamshi natin dyan, pwede itong maging business na pwede niyong pagkakitaan. Kaya itry nyo na rin po ang recipe. Thank you for watching. Kain po tayo!